Pambihira ho, wala nang nangyari sa bansa natin. Punta ka ng Senado, impeachment, VP Sara. Punta ka ng House of Representative, congressman, panayang pa president. Sino topic? VP Sara. Punta ka ng Malacanang, Antigler. Puro paninira kay VP Sara. Meron pa, Matibag, VP Sara din. Pambihira naman. Ngayon, eto si Boying. Walas. O si VP Sara na lang ang topic nila. Ayan o. Si Boying. Diniit ni Ombudsman Boying Remulla na nagpapatuloy ang pagkalap nila ng ebidensya tungkol sa umunoy flood control corruption sa Davao. Ito po'y pinag-aaralan namin. Pambihira. Ilan na yan? Halos lahat sila nakatutok kay VP Sara. Nilinaw niya ang pinag-aralan pa nila ang mga ebidensya. Mag-aral kayo na mag-aral. Pag-aralan nyo ng pag-aralan. Hindi lang ako madali talaga sapagkat sabihin natin ang epicenter po ng flood control bago dumating ang Marcos administration ay ang Davao City. Langya kayo. Lahat na lang Davao City. Wala ba kayong ibang makita? Kamusta yung Bulacan? Kamusta yung Quezon City? Kamusta yung Ilocos Norte? Bakit sa Davao kayo nag-iimbestiga? Itong administrasyon na to, mapag-halataan mo eh. Hindi masyado halatang nahalata. Puro si VP Sara na lang ang topic nila. Wala nang ginawa. Naganda baha-baha na. VP Sara pa rin ang topic. Nagsanib puwersa na ho sila eh para kay VP Sara. Hindi na kaya ng isang ahensya lang eh, kaya sanib puwersa na eh. Yan, NBI target VP Sara. At yan na yung Ombudsman target VP Sara. Si Antigler sa press con, puro si VP Sara ang tinitira. House of Representative, puro paninira para kay VP Sara. Senado, gigil na gigil mapa-impeach si VP Sara. Langhiyang buhay ito. Saad niya kasabay ng budget deliberation ng Kamara ngayong Martes, August 25. Davao po yung ecosystem na aming tinutukoy dahil doon po ang maraming pondo na pumasok daw sa flood control. Yan po ang aming sinisikap ng gusto. Ang Remulla na to, namimihasa na to. Sabagay, kapatid niya, DLG. Balita-balita, isa na tong mga Remulla na nag-aari-arian dito sa Pilipinas. Ano nga ba mga pagmumukha oh? Mukha pa lang, mukhang di na pagkakatiwalaan. Mukhang unggoy eh. May lahing unggoy. Patay ugali, unggoy. Tapos ginagawa niya sa atin, gusto tayong unggoyin. Huwag na kami Remulla, tama na yung ikaw na lang mukhang unggoy. Huwag mo na kami unggoy-unggoyin. Ayan o, si Antigler o. Wala kanyang say there is already enough evidence to convict VP Sara. At ito si Antigler o. Gusto na maging presidente, parang gusto niya na magdesisyon na i-convict na si VP Sara. Gigil na gigil, madaling madali din. Galit na galit na yung amo na itong mga to. Kaya gusto na talaga i-convict to si VP Sara. Tingnan nyo, ilang ahensya na. Halos lahat sila nakatuto kay VP Sara. Grabe naman tong administrasyon na to.
Ang dami-daming lubog sa baha, pero yung Davao yung iniimbestiga. Paano napunta sa Davao yan? Ito ho, si Kong Pulong. Pinasag yung kaungkuyan na ito ni Remulla. Ito, sabi ni Kong Pulong, oh, kung Davao ang tinutukoy niyong epicenter, then show us the complete record lahat ng taon. Lahat ng proyekto. Lahat ng pangalan. Walang pili, walang exempted. Oh, boying. Ayan, may hamon si Kong Pulong sa'yo. Tingnan natin. Wala daw exempted, walang pili-pili Di katulad nyo. Yung pag-imbestiga nyo. Makapili. Ito si Kong Pulong hinahamon kayo na ilalabas lahat. Walang pinipili. Sana wala kayong mga bata dyan na kasama. At wala kayong mga bataan dyan na involved sa corruption dyan. Yan o. Tingnan mo mga pagmumukha na itong mga bata ni Marcos. Gigil na gigil lahat kay BP Sara. Sa NBI ni Region Davao, nanggulo lang doon. Amerwisyo lang to si Matibag. Ito naman si Boying, kunwari pa. Kunwaring parehas. Pero mukhang unggoy. Kalaunan din, lalabas din, BP Sara rin target. Ito si Anticler. Malabas yung sungay pag na-interview. Kaya ngayon, pumalag kayo sa hamon ni Kong Pulong. Na walang pilian, ha? Ang imbestigahan nyo yung Ilocos Norte, hindi yung Davao. Bulacan, lubog na lubog sa baha. Pero Davao ang iniimbestigahan. Quezon City, kamusta na? Lubog din. Ano ba naman tong administrasyon na to? Para ba kayong ibang focus dyan? Siguro inutos ng amo nitong mga to. Fokusan lahat ng ahensya target, BP Sara. Yes, ma'am. Nako. Wala pa. That's correct, ma'am. Okay. And the reason for this was because at that time, it is not being required by the joint circular to attach the PFP to that letter. Based on my understanding, ma'am, attaching the PFP is not required to the letter request, ma'am. Thank you. Nonetheless, when the DBM asked for documents in response to that request, you complied and submitted documents, correct? Yes, that's correct, ma'am. And you submitted those documents through your letter dated September 9, 2022. Yes, through our transmittal letter to the DBM. Thank you. And the DBM, in fact, accepted your subsequent transmittal. Yes, that's correct. Oh, maghanda ka, ha? Maghanda ka kasi si Atty. Pereira nagtatanong sa'yo. Manggagalaiti na naman tong prosecution dito dahil cross-examination po. Huwag kayo masyado kabahan. Kinakabahan kayo masyado. Hindi pa nag-iinit si Atty. Pereira. Kabado kayo. Kalma lang. Competent. Unlike the joint circular, Your Honor, which he specifically mentioned in his replies, Your Honor. There was no mention whatsoever of the COA rules in any of his replies. If you know, Your Honor. Your Honor. Attorney Christine, move on to, will we get your point? You can move on to your Okay, Your Honor. I will continue. Now, Hihirit pa kasi. Mamaya, napatapusin nyo kasi muna.